More big talk. So, This Ang man is owner. your leader, your hero. Mafia eh. Kailan to? Okay. Enough! Parang si Master Chef. Tech boy daw. Oo. okay. Magluluto niya siya. Teletubbies. Diyos ko. Char. Alam ko na kung saan ang galing yung char. Sa kanila talaga. Oo nga. Sila nag-originate ng char. Hindi ko rin kung comedy ba ito eh. Hindi ko rin tama. Pero ang ganda. Kita movies doon do. Oo. Okay. Daw yung cinematography na ang simple nung camera angles and all. Mm. And yung fight scenes. Parang mas pulido kasi yung fight scene ngayon. Although Oo. makikita mo na dun sa kanila is dumadapo talaga yung nila, yung kamay and paa. Pero sa atin kasi is parang mas pulido siya. Parang Mas may choreo, parang yung You alright, Nikki? Ay, si Bruce Lee! I know the theater. I describe it very well to Mike. You can go home now. Wait, pabalik na ako dun sa era na yan. Ay, so siya rin yung kanina yung nakamask. Oh. Mali ba namin kung sino nakamaskara kasi? Yung ganda ng pagkaka-ash. Ash gray yung yung ash blonde nila noon. Oo, so yung ganyan yung sobrang tingkat na na blonde. Oo. Okay, when it comes to martial arts, no, siya ang pinaka well-known actually. Oo. Yeah, actually, Bruce Lee, tapos Jackie Chan. Nice. Yun talaga yung fight scene na parang makikita mo natumba talaga eh. Yung totoo. Sa ano ata? Masakit. Di ba totoo yung stunts niyan? Oh, yung Oo, Oo. sila mismo, siya mismo. Hindi siya hindi siya nagpapadouble masyado. Yung mga double niya lang yata ang maalala ko yung yung sa mga parkours lang, ganun. Pero yung mismong fight scenes, siya mismo. Siya mismo. Oo. Kung talaga uso yung mga martial arts na. Gets Uso ang ko sakitan na mo. kung bakit ganyan yung angle ng cameras para mas makita nga yung stance nila, yung form nila habang naglalaban. Kasi martial arts yun. Hindi lang siya basta laban. Oh wow. I think I watched this. Taas daw eh. Kasi sa taas ng putik. May trampoline siya. Alam mo yun, kahit sway lang nung kamay or ng paa, ang lakas nung sound. Iba yung whoosh eh. Parang mga yero na hinampas mo eh. O diba? Ganun yung tunog no? Eh, ba't parang hindi ko narinig na bulig yung damit niya? Nice. Parang foam yung katawan nila nung pag sinasapak daw. Come on, quick. Listen, you're Come on, fine now. quick. Go. Ang cute nung But how do I do this? This is so Ang cute nung acting. Ang cute nung English. RPG na. RPG. O yung dugo pa nila. Grabe naman dugo yan. Guys. slime. Red, orange. Parang slime. Hindi, parang seryoso. Parang napanood ko na ito, hindi ko lang maalala kung ano yung Yung parang nag-focus yung yung may isang shot doon, nag-focus sa isang stand, sa isang form. Kasi parang ayun yung final blow niya. Oh, yun. BL lang yan. Tama. Ako nalo na rin si Bruce Lee sa ibang games, di ba? Si Cho. Si Cho doon din natin. Pati Tekken ata. Tekken, si Buta ko ano. Silaw? Hmm. Law. Hindi mo naman Tekken. Basta yun. Yes. Strawberry blonde yung hair niya. Ay, wow. Ano ba to sa buhok tayo? Ang bilis niya. Uy, pero kung pansin yung buhok na lang kaya umuuso siya kayo. Ano sila sumasayaw eh. Yan, dyan siya nakikilala sa boses. Ang ganda. Ako rin.
Ito yung isang classic na pinapakita rin sa mga memes. At saka grabe, ang firm ng katawan niya. Ang abs. You shredded, Girl. bro. Ayun! Masakit yarn. Parang icon niya. Pati sa nunchucks, ayun, icon niya nga yung gano'n. Yung parang may pose siya. Ayun. Yun o. Yung facial expression niya na yun. Tapos yung daan ng hand. Yung facial expressions and yung ano, yung noise niya ginagawa niya. Yung pinaka-iconic sa ano niya. Ayan na yung nunchucks. Nunchucks, yes. Naalala ko sa kanya bigla yung ano, yung trainer ko naman ng karate ng elementary. Parang idol na idol din siya eh. Tapos may mga moves siya na ginagaya ng ano. Tsaka yun yung pinaka trademark niya. Oo. As in na parang, kasi yung isa is kung fu karate talaga. Pero siya, yan, may naging trademark siya din niya. Oh, mas sumikat rin ata ang nunchucks dahil kay Bruce Lee. Wow. Parang ganon. Oh. Cute ang blood. Slime yun. Sa Asian movies, hindi talaga mawawala yung kapag ano, yung kapag nasaktan ka, tapos kailangan talaga mag-iwan ka ng facial reaction. Oo, very crucial yung facial. Oo. Diyan nata sumikat. Oo, ang nunchucks is well known din pag kay Bruce Lee. Tapos yun yung ano, yung mga ibang ano kanina, parang nakikita ko rin sa mga memes ngayon. Go and see if anybody's around. Put your hands down. Put your hands. Put your hands down. Ang cute ang acting noon. Tatay ka agad. Ay, mga panahong making poses and unnecessary noises, parang cool pa ngayon siya kasi noon. Ganun. Pag ganun ka, cool ka agad. Wala lang. That voice. Nagtaekwondo Kulit naman ng ako. noise Talagang eh. ginawa yung mga ganyan. Oo, no? Parang siya lang talaga yung kilala kong martial artist na gumagawa ng ganun sa No, ganun. Alam ko sa karate kasi may haya, ganun. Oo. First sa kanya kasi may nagsusustain yung sounds. Oo. Parang Ang haba, agad. Oo. Dalawa. Ang OA nung sounds na ginawa. Yung sound effects. I think that time, kailangan talaga nilang maging ganyan kaingay kasi hindi katulad ngayon na meron na tayo. Kailangan exaggerate noon. Oo. Kasi hindi katulad ngayon na we have the technology to ano eh. Nadadaan lang sa mga effects. Noon na something like that is believable pa. Oo. Ngayon kasi kapag ano, maniwala na sana ako kaya may sound. Yun ang final boss. Parang totoong labanan talaga eh. Parang totoong Oo, din. kapag bawat suntok, bawat ano, parang makikita mo parang ano eh. The only thing na nakikita kong fake is yung blood. Yun lang. Pag dalawang nunchucks, parang equivalent siya ng dual wielding sword. Na swordman. Swordsman. Ganun. Tsaka parang napakahirap gawin nun na. Dalawang nunchucks. Yes, actually. Parang nunchucks, yung isang nunchucks, Dalawa na kagad ginagamit. Kasi mas applyan mo yun, mas kailangan mo siya applyan ngayon ng martial arts. Maganda na yung ano dyan, yung camera. Diba? Ang ganda ng details. Historical yun ah. Panood ko yun. Talagang nakilala Parang talaga hindi pa uso dyan yung light MA. oh.
Ang ganun kabilis niya. Pabilisan sila. Totoo yun. Nakita ko yun sa ano eh. Oo, no, totoo yung mga ganyang tradisyon, no? Kakakilay daw nila. Didikit na. Magiging isang Teka, di ako nakilay ngayon. Kalma. Wait lang siya. Ay, Yun din pala is, siya rin lahat, no? Si Bruce Lee lahat yun. Walang stunt double or what. Siya rin ang nag-script ata yan ng mga fighting scenes niya. Oh. Basag. Grabe. karate. Tsaka, Bilis ng paa niya. Ante. You know, yung parang naging long range siya dahil sa Oo. kanya, ganun. Ang parang na-establish na dito yung white belt for beginners, black belters for the pro. Oo. for masters. Or Parang ba talaga yung professional. noise na ginagawa niya ngayon? Yung mga tayo ng mga kalaban niya, mga karate. Magdi-drinking master pa nga. Ay, di. Nagpasag ng bote. Hindi ka ba facial expressions niya? Ganun pa rin. Kanganga daw siya. Wata! Wata! Parang worried pa siya na nalagay ang mukha niya. Nakakaisip na rin. Talagang pinafocus dun, no? Sa facial expression. Galing. I think this time, parang mas trained na yung mga kasama niya na sa fighting scenes. Kasi, yun nga, yung parang mga nakikita ko kasi sa kanina, sa mga ibang clips kanina, parang lang sila eh. Parang, Extra, ganun. hindi, yung parang parang Amateur? scripted yung nila, yung moves nila. Parang kasi kailangan lang nilang sabayan yung ginagawa ni Bruce Lee. Pero this time, I think parang parang mas professional na sila. Parang, kumbaga, mas alam na nila yung ginagawa nila. Ay, ito isa rin sa iconic na scenes. Lalo yung damit niya na yan. Dito rin binasa yung damit ni Chu eh. Oo, Sa yan ML. si Chu. Oh, ha? Ayan, Yan, yun, yan yun. mismo. Yung shot na yun, ayun yung pinaka-classic, ayun yung pinaka-sikat. Ang dami daw yung noise na ginagawa Oo niya. nga eh. Parang siyang paputok. Na yung pila-pila. Oo, parang Judas Belt, ganun. Wala! Kasi sinagawa ko lang. Palibili ko niya. Cut! Kakaiba yung facial expressions dun sa sound na nagkikreate niya. Oh, patay. Parang nag-less yung parang facial expression nila dito. Medyo dramatic to actually. Oo. Medyo dramatic. Not, Yung exit niya. Oo. Hindi ko masyadong na yung action part, pero mas nakita ko drama. Drama. Mm. But did you still like it, no? Oo. Yeah. Magaling. Kasi something about it na classic siya eh. Because it's Bruce Lee. Oo, You din. know? Siguro. Because it's Bruce Lee. Si Bruce Lee kasi. Oo.
late 90s, early 2000s, may mga cousins ako, pinapanood pa yung mga films niya. Kahit napakaluma na. I have watched some of his movies. I was actually waiting for one eh. Kaya bakit wala? Ako parang yung, kasi, ayun yung nakikita ko si Bruce Lee sa mga memes and all, sa Facebook, or basta sa internet. At saka yun na nga, elementary ako, kami magkakapalit, nag-martial arts kami. So parang hindi nawawala yung pangalan ni Bruce Lee kapag may lecture kami. Kaya parang Same as Ate Ja. Kasi after watching those kasi parang mabalik din yung mga araw na nag-aral din ako ng martial arts nung elementary ako. I was grade 2 ata nung time na yun. Until umabot ang grade 5. Then, ayun. Sabi kasi martial arts, Bruce Lee Bruce Lee na agad eh. Naisip ko eh. Ako kasi nabutan ko yung VHS. Yung mga Yung tape ganun. talaga. Oo. Tapos may yung daddy ko ng action, so si Bruce Lee. Pag mga bata pala kami naglalaro pa lang, hindi mawawala paglaban-laban. Oo, Bruce Lee! Bruce Lee, ganyan. Oo, no? Very, very clean and at the same time, mabilis. Nag-hype sa while ago, it's raw. Everything is raw. Na ginagawa niya. Tapos, ayun yung speed din talaga yung especially when he does the spinning back kick. Then, parang, sa totoo lang, ilang martial artists ang kilala niyo, especially taekwondo tsaka karate. Marunong kaya madali lang gawin, pero as fast as that, babalian ka ng singat, promise. Mabilis mo, parang striking eh. Oo. Mabilis and hard. Hard. Parang yung pagkaka-hard. Hard. Fast and hard. Yes. And at saka tawag dito, ang galing niya tumarget. Alam mo yung Oo. target niya? Oo, asintado. Oo. First, we use the feet. That's And a then start. we use the elbow. Parang napanood ko to kailan lang. use the thumb. You name it, man. We Use it all. You have to, you see, because, I mean, that is the expression of the human body. I mean, everything. I mean, not just the hand. And when you're talking about combat, well, I mean, if it is a sport, now you're talking about something else. You have regulations, you have rules. But when you're talking about fighting as it is, rules. with no rules. real fighting. Well, then, baby, you better train every part of your body. And when you do punch, now I'm leaning forward a little bit, hoping not to hurt any camera angle. I mean, you gotta put the whole hip into it and snap it and get all your energy in there and make this into a weapon. I don't want to tangle you in any dark that right now. You came at me pretty fast there. Parang gagamitin mo yung... Parang I just watched that clip, kailan lang, just recently. Parang putting all your energy, parang your soul in your weapon. And yung weapon mo is mag-iiba rin, depende kung ano yung gagamitin mo. Fist, yung feet down, or elbow. Basta sabi niya kanina, you name it all. Basta daw dapat, parang mind, soul, and body rin eh kung yung jiu-jitsu. Ay, tama ba? Jeet Kune Do? Jeet Kune Do. Brazil ka na ganyan. Yung stunt or yung style na yun, kailangan nakafocus sa kailangan ng concentration sa mga ginagawa. Oh, nung sinabi kasi niyang fight with your spirit, tapos be ready with the fight, parang dapat handa kang masaktan. Mentally prepared. Oo, mentally prepared with your soul, tapos In all body. aspects. Oo, yun. Parang hindi lang siya hindi lang siya type martial arts eh. Commitment siya, Oo, gano'n. commitment. Kasi yung unang ituturo sa'yo pag nag-ano ka ng
taekwondo. Discipline talaga yung pinaka-first na dapat mong matutunan doon. Ang free ng philosophy. Kasi walang pattern, walang rules, and you're supposed to express lang what you're feeling. And kung ano yung buong nararamdaman mo. It's not only about the martial arts eh. Oo. It's not only about the martial arts. It's about everything actually. It's about you as a person. Kasi kapag, ano yung, sabi naman sa Kung Fu, or any, ano daw, hindi siya nakafocus talaga sa laban. Meditation kasi daw ginagamit ng Kung Fu for meditation. For relaxation of mind, they say. Parang pag self-defense kasi may iba-iba silang uniqueness. So yung ano nito is iba din. Parang sa more on combination ng body and soul mo talaga. Martial arts, hindi natin yan inaaral para matuto tayong lumaban, para matuto tayong manakit. Ganon. As like, in general, inaaral natin yung martial arts kasi, yun na nga, as sinasabi ng karamihan is for self-defense, ganon. Pero sa totoo lang, pang na rin siya sa body stamina natin. For the balance of peace. Oo, kasi tawag nito, sabihin natin na ngayon may mga professional sparring, di ba? Tawag nito. Sabihin natin you're physically ready, but if mentally not, paano mo may papanalo yung laban mo na yun? Ganun. Kasi dahil sa, kung saan siya nakilala, dahil dun sa kanyang, ano ba yun, yung mga voice niya. Yung uniqueness no, basta yung... Yun yung uniqueness. Kung babasahin mo talaga yung biography ni Bruce Lee, dun mo malalaman kung bakit siya naging icon. Since parang siya yung, hindi naman kasi hindi lang siya yung magaling mag-martial arts, marami pang iba, pero siya kasi pinaglaban niya yung rights nila, kaya siya sumikat sa kanila. Yun yung pinakaunang stepping stone niya na parang nakilala siya as Bruce Lee. Hanggang sa naging punta siya sa film. Siguro what makes him legendary is Yung not, 1-inch punch. hindi dahil he's not only just an actor nga eh. Kasi he's a real martial artist talaga siya. And then actor. Yung way of expressing niya kasi very unique yun. Hindi lahat ng tao may ganun na style. Kasi sa kanya yung way of expressing niya fighting and basta yung may style siya na parang siya lang eh. Ganun. And ayun din na nagustuhan ng mga tao kaya napasa, parang na-retain nga yung image niya, yung icon niya. Maraming gumaya, maraming nag-attempt. Yes, maraming gumaya. Actually, dami talaga. Pero no. There'll be imitations and all, pero... Bruce Lee is Bruce Lee. Yeah, no one beats the original. Oo. Indeed.